Mga kapuso, karong buntaga, atong sayron ang sistema karon sa operasyon ug trabaho sa mga opisina sa gobyerno. Ingon man, duna say itanyag nga job fair alang sa mga nagapangita karon og trabaho. Ang Civil Service Commission, pinaagi ni Commissioner Attorney Eileen Lezada. Attorney Eileen, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Mayang buntag, Argil, ug sa tanan, mayang buntag. Attorney Eileen, unang-una, karong dunay pandemya, unsa ba ang ginapatumang work arrangements sa government offices? Napagihapon ang atong Memorandum Circular number 10. Sa MC number 10, diha ginabutang ang alternative working arrangements. So naatay upat ka buok, na ay skeleton workforce, na ay compressed work week, na ay staggered working hours, ug na ay work from home. Ug ang ikalima, kanang unsay makitaan sa head of agency na pwede niyang i-combine para depende ho sa need at demand ng opisina at mga kliyente. So, in place pa rin ho yung MC number 10. Attorney, sa month-long celebration sa 120th Philippine Civil Service Anniversary, very timely no kay daghan og nawad-an og trabaho karon ug usa sa mga activities ang Government Online Career Fair. Paunsa ba maka-apply ang atong mga kapusong Mindanawon diha, ma'am? So, ang Examination, Recruitment and Placement Office ng CSC, sinama nila yung published position sa amin plus yung nag-register online ng mga government agencies. So naatay combined more or less jobs ng 10,000 covering 700 government agencies. Paano? Nami tie-up sa jobstreet.com. So kinahanglan mag-open kayo ng account kung wala pa kayong account. Ikaduha, gusto lang namo i-announce sa inyong tanan, libre ni, walay bayad. The whole process, libre. So, bisag na mo sa inyong balay, maka-apply mo. Wala na init, wala na ulan, wala na hadlock sa exposure sa COVID. So, kaya ninyo mag-apply sa bahay ninyo. So, mag-apply lang ho kayo ng account, open an account. Tapos, naay proseso dito, i-guide mo, asa mo padulong nga landing page. Diha, o, kung naana mo dito, makikita ninyo yung mga iba-ibang government agencies na sumama. Pagkatapos, makikita natin kung ano yung mga positions na hinahanap nila. And then, i-download ninyo yung PDS. Unsa man ang PDS, Personal Data Sheet. Kung baga sa layman's term, biodata or curriculum vitae. Pero sa gobyerno, ang tawag ana, Personal Data Sheet. So, isulat ni mo, name ni mo, address, sex, age, tanan. So, once humana na, imong i-upload. I-upload ninyo dito sa ahensya na imong applyan. Ang dates po ng online career fair ay September 14 to September 18. 5 araw po ito. So once makasabit na kayo online, hintayin ninyo ang text or ang email ng government agency kasi ang interview din po ninyo ay online. So parang hindi na ho kayo mahirapan. And then sasabihin ho sa inyo ano ang mga requirements once natanggap na po kayo. So karon, attorney, no, unsa ba ang kinahanglan ng mga qualifications sa mga mag-apply diha sa tuang online career fair? Kinahanglan ba mga professionals gyud o magdepende gihapon sa level sa classification sa vacant positions nga ilahang applyan? General rule, kinahanglan na amoy civil service eligibility. Pero, naay mga posisyon na dili kinahanglan ang eligibility from salary grade 1 to salary grade 4. Naapod gi-issue nga 11 granting of special eligibilities. Ma'am, kinahanglan ba nga doon na kay experience sa trabaho? Una ka maka-apply, nining ato ipahigayon nga online job fair? Naay mga positions na nanginahanglan do experience, pero naapod na bisag wala kay experience, okay lang po. So, depende yan sa position na gina-applyan nyo. So, ang akong suggestion sa mga aplikante, wag lang kayo mag-apply sa isa. Damihan yung applications ninyo, pilian ninyo kung asa ang somehow kung asan available yung position ninyo in different government agencies kay para mas daghan mo tsansa na madawat o ma-interview, you go through the process. So, it depends sa mga sa position o hinaut unta when you file or kung naana mo sa pag-filing ninyo ng PDS ninyo, be ready. Ano sa'y pagsabot sa be ready? Kung nag-apply mo sa DPWH or sa DepEd or sa DTI, pag-research po gamay. You study about the agency kay mangutana man na sila.
what do you know about DTI, ano ang trabaho natin. So kung hindi kayo prepared, malalaman din ho yan. So be prepared. Kahit ho online yung interview natin, dapat ho ang suot din natin ay presentable tayo. Be confident and speak straight from your heart. Be honest, be transparent. Be as confident as you are, because you know na you are good for the position, and make them realize that you are an asset sa position na yan. So sa lahat ho ng mga gustong pumasok ng gobyerno, we urge you, let us work together. Come, join us as we serve our country and our fellow men. Ma'am, unsa ba ang scope ni ining ato ang ipahigayon nga online job fair tibuok nasud ba lakip ang Mindanao na ay mga vacant positions sa ihanyag ang different government offices? Nationwide po. Nationwide ang ating ang coverage, ang scope nato sa ating government online career fair. Ang top work locations nato, ang mga numbers of position, 2,706 Calabarzon and Mimaropa, 1,770 Central Visayas, 1,586 Western Visayas, 1,401 Northern Mindanao, 1,056 Bicol Region, 1,052 Caraga, 1,008 National Capital Region. Ug kanang mga positions, ang top 10 na positions na sige balik-balik sa mga government agencies kanino. Number 10, engineer. Number 9, information technology. Number 8, guidance counselor. Number 7, medical officer. Number 6, research specialist. Number 5, procurement officer. Number 4, accountant. Number 3, attorney. Number 2, admin officer. Ug number 1, deputy register of deeds. Kana ang atong top 10. Daghan pag unfilled positions ang gobyerno. Kinahanglan natong i-fill up ni aron mawala na ta sa mga JO, sa mga COS na atong mahimo na sila permanente. So diha ta padulong, we need to fill up the positions. Kay daghan pa man na mga bakante pang positions ang kada ahensya ng gobyerno. So kaya nga ho ginagawa natin itong government online career fair aron matagaan tanan ng higayon para maka-apply po, no. So ako rin i-address ko rin yung mga HR, yung mga human resource na sa mga agencies. Palihog lang na kung naay mo apply nga outsider o dili nimo kaila, i-level ang playing field. Wala tayong mga manok, wala tayong mga paborito, walay reserve, walay insider na ginahulat pa nimo mahimog eligible para ma-appoint. So human na ta sa panahon na to, no. So karon we must serve kanang tinud-anay nga public service, level the playing field, give everyone the opportunity to enter and serve sa gobyerno. Alright, dahan kay salamat sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug syempre sa imong serbisyo para sa ato ang mga kapwa Pilipino, Attorney Eileen Lizada. Maraming salamat din Argil ug maayong buntag sa tanan. Mga kapuso, tutok lang mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.